Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, samahan niyo ako mag-unboxing tayo ng ating kauna-unahang ring light na gagamitin natin sa paggawa ng ating videos. Pero bago yan, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Pakiclick mo na rin ang notification bell button para updated ka sa mga videos na i-upload ko. So, bale, ito yung dalawang box na nakalagay sa malaking box kanina. So, pag-order kayo ng ring light na meron kasamang stand, dalawang box yung marireceive nyo. Ito yung para sa tripod, yung sa stand niya, at ito naman yung box ng ring light. So, umpisahan natin ang pag-unbox dito sa tripod. Okay. Ganito siya kalaki, kahaba. So dito, ito yung pinaka-stand niya. May makikita kayo dito ang pihitan. Ito, ayan. So, pihitin nyo lang yan para lumawag. Para mahihila nyo to. I-open nyo lang dito sa may baba. Para mahihila niya siya pababa na ganyan, para ma-open siya. Okay. And after nyan, yung pinihit nyo kanina, yan. Pihitin nyo rin, pasikip, para mailak siya ulit. Kasi ayaw na niya malak. Oh, ganyan. Ito na yung pinakapaa niya. So, dito naman, ganun din, parehas lang. Meron din siyang pihitan din dito. Pihitin nyo lang din siya para may adjust nyo rin yung haba na gusto nyo dito sa inyong tripod. So after nyong, kung okay na yung haba na gusto nyo, pihitin nyo rin siya ulit. Higpitan nyo ulit dito. Kasi kung hindi nyo siya higpitan, ang tendency, bababa itong stand na to. So, kung okay na kayo sa haba ng ring light nyo, higpitan nyo na lang siya dito. Yan. Para hindi na siya bumababa. Meron pang isa dito kasi mahaba itong tripod na in-order ko. Parehas lang din. Ayan o. So, ipihit nyo lang yan para ma-adjust nyo yung haba ng tripod. So, sa dulo nito, nakikita nyo yung kulay itim na yan na bilog. Tatanggalin nyo yan para makita nyo yung screw. Kasi, dito natin ikakabit yung ball mount. Or kung ayaw nyo ikabit yung ball mount, pwede na rin yung ring light mismo. So, ayan o. Okay. So, tabi muna natin to. So, dito na tayo sa ring light. 26 cm siya or 10 inches. Naka-packaging tape pa siya. So, sa loob niya, meron siyang naka-plastic pa. Hindi siya naka-bubble wrap, pero naka-plastic lang siya. Ito na mismo yung kanyang ring light. Bali yung materials niya ay plastic, which is good para hindi siya ganon, hindi siya babasagin.
para hindi siya madaling masisira. So, ito yung switch niya. Yan. So, pwede mo siyang isaksak para sa mga charger ng cellphone kasi USB type naman siya. Pwede rin sa power bank or di kaya sa laptop. So, tabi natin ito muna. So, kasama niya sa plastic, meron siyang ball mount. Ito yun, ball mount. Ay, dito ba? Yan. Meron siyang ball mount. So, ito, ang gamit itong ball mount para ma-rotate nyo yung tripod nyo, ay yung ring light nyo, rather. So, katulad ng tripod, meron din siyang lock dito. Ayan, ipihitin nyo lang. Kung gusto nyo naka-slant yung ring light nyo, pwede mo siyang may adjust dito. Or kung pwede nyo naka-steady lang, straight, ganyan lang, and then lock nyo lang. Ito yung ikakabit natin dito sa dulo ng ating tripod. Wait lang. Yan. Ito yan. I-screw nyo lang dito. Ikot nyo lang. Okay. Yan. So, pagkatapos nyan, pwede nyo nang ikabit itong ilaw. Yan. Dahan-dahan lang kasi may wire din siya dito, para hindi siya madaling matanggal. Abutin tayo dun ng 10 years. Kasi pa. Yan. So, ito na yun ang ating ring light. Magalaw siya. So, yan, para makita niyo. Diba? So, meron siyang kasamang cellphone holder. Ito yun. Tabi mo natin yan. Ito yun, cellphone holder na adjustable. Yan, and then, meron din siyang stand. Ito naman, flexible siya. Para pwede nyo ma-rotate, pwede nyo ma-bend. So, ang gagawin nyo lang, i-insert nyo lang to dito. Yan. Insert nyo lang siya. Yan. And then, kailangan meron siyang lock. Ito. Meron siyang lock. Yan. Ay, maligtad. Ay, yan. Lalak nyo lang siya para hindi siya matatanggal. Wait. Ayan. So, ito. Lalagay natin to dito. Kita nyo yan. Nahulog pa. So, dito, sa may stand na yan, sa may bilog na yan, dito nyo ilalagay itong stand ng cellphone holder. I-screw nyo lang siya. Ikot-ikutin nyo lang. Yan. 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 So, ito na yung ating ring light. What? So, ito na siya. Yan. So, tatry naman natin yung ilaw.
So, bale, ito na yung ring light na inassemble natin kanina. So, ito-try naman natin ngayon yung ilaw niya. So, ito, meron siyang tatlong klase ng ilaw. Merong white, merong light, white, and then warm. Yung kulay, medyo kulay yellow. So, dito, makikita niya sa controller niya, meron siyang switch on and off. And then, dito, ma-adjust mo yung kung anong ilaw ang gusto mo. And then, pwede mo rin siyang mahinaan. Pwede rin siyang lakasan. So, try natin. Yan, ito yung white. Yan. White na white. Ito naman, yung light white. So, ito naman yung warm. So, pindutin nyo lang dito. Kung gusto nyo ng mas malakas. Or, pwede siyang hinaan. So, ayun, natapos na rin ang ating pag-unbox at pag-assemble ng ating ring light. Maraming salamat at umabot kayo hanggang sa dulo ng aking video. Kita-kita tayo ulit sa susunod kong upload. Maraming salamat!